Sa work. Hindi malamig doon sa labas. Hindi pa rin na naman tayo. Hala! Eh, hindi. Hindi, may Sushi. ay, grabe ang lakas. Araw ka malamig. Ha? Maaw. Meron man. Oo, kasi one. Hala! Hala! Ano din mo yung bahay ako? Giba na. Bahay ko. Nililipat kami! Natangay tayo ng mami ko. Gusto na tayo sa ano? Lumapit ka sa akin. Ito na lang sa mukha ko. Yung ay. Ayan na. Hindi mo talaga ako. Nang tama. Ay, wow. May araw na dito pero wala. Gulo na yung hairstyle ko. Wait tayo. Dihatid muna natin yung bag natin dun din sa taas eh. Wala lang bang pera? Wala. Bakit? Ano yan, Daddy? Oo, ang ano naman. Ganyan lang. Dapat ganyan din sa Philippines. May ganyan naman na. Oo, pero hindi lang. Mahal yan eh. Kaya yung company namin malaki. Lagi na lang akong ano, Ano? pagod sa work. Pagod na hayahay. Hala. Kaupo ka lang naman. Stress naman. Correct. Taga saan yan, Dado? Taga ibang company yan. Gintek. Chintik. Ano yan? SAS? Gintek? Or Circom? May bike. Or CWT? Aray! Bakit? Ayun na, wala nang hangin. Konti. Gosh. Bili na po kayo. Ayun, lupa ko yan. Meron din tayong ganun. Bili tayo damit. Bag, 50. The night day, oh. Wallet kayo dyan.
may pabango pa. Gusto ko lang yung kwentang shoes. Pang chicks. Dami lang yung mga shoes. Pumarinig ka rito. Aray ko. Aalis tayo. Ito nga pala yung Venus. Hotel ni Daddy. Si Daddy nag-hotel dyan ng Hala. Just video. Kahit hindi pa napasok. Saan kayo ba ako pasok dyan? Chiclet nga. Kasi ibang babae nga. Call champion. Agency. Hindi lang tayo sa bahay. Ano meron dun? Ay, tasan ka mo. Hanapin mo si Roy Judith. Ang layo ko dyan din. Selfie. Dito selfie. Pau. Saan ako dyan? Ay, tignan mo din. Ano daw yan siya din? Parang yung sa atin. Ayaw ka na. Parang siya yung... Ito, kay na Ben. Nasaan? Ayun, si Ben. Sana mi? Pupunta pa tayo sana. Okay. Kaya na. Akit na tayo. Hi! Wala, mami, meron na naman. Malayas yan, din mo. Malayas yan. Hindi! Oh. Ano? May ano oh. Tingnan mo ako itlog na maalat yan. Hindi! Hindi. May ano oh. Oo nga. Ano yan? Bakit gising? Alam mo naman pag bagong gising, seryoso. Dad, tama na yung cellphone doon. Ano na nag-cellphone? O, bili tayo ng bag. Hindi mo na ako pinakapas eh. Ano ba yun? Pinapansin nga. Kapagod talaga dito, dapat mag-request tayo ng elevator. May lang yun? Miss Dada, I think inano yan ng ano? Ano? Ng catfish. Fish. Ay, isda. Ang kati ng puko. Hala. Basta baba. Joke lang. Hala, yun naman siya. Tingnan na siya na Ano siya? Nanap ko yung kabatch. Nanap ko yung kabatch natin. Batch. Ito pa. Sino yan? Shit.